ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Going up the one, kahit di sinasadya. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Ari?
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max. Tanya Chinita. Gandang araw po, Uncle and Tita. Tawagin niyo na lang po akong Luna. Ang katas po ng aking nakalipas ay tungkol kay Aris. 6 years po kaming naging magkarelasyon. Kaso nung nag-work po ako sa BPO, medyo nagkalabuan kami. Graveyard shift po kasi ako. Kaya ayun, conflict of schedule, nawalan kami ng time sa isa't isa. Sinubukan po naming ayusin call and tits. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Halika tuloy kayo, sis Bel. Gusto ko talaga itong batang ito eh. Ikaw talaga, Favorite ko Aris, eh. talaga. Sa mga boyfriend ng anak ko, ikaw ang favorite ko. Marami pang naging boyfriend yung Hindi, anak mga natin. anak natin. May Manang-mana anak pa sa'yo tayo, si yan. Charm. Si Charmilat. May boyfriend yun. Itong lalaking to, isa yan sa favorite natin. Di ba? Aris. Ano masasabi mo Salamat doon? po, Tito Tita. Kaya huwag kayong nakatulog- maghihiwalay. Ha? Oo naman Baka may po. bala kayong maghiwalay Ay, dahil wala po. baka nagkakalabuan kayo. Wala po. Sigurado kayo. Ay, hindi po. Huwag kayong maghihiwalay dahil ako'y masasad. Ako rin iyo. Kasi malulungkot Paano ako. yung sad ng mukha ni Kanor pag naghiwalay? Paano? Ganyan. Parang yung naghiwalay kami nung ex ko na si Ibon. Aray mo, pakak. Aray. So pagka tayo naghiwalay, masaya ka. Sinabi ko ba yun? Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Galam mo naman yung mga girls, ganoon. Ayan, hindi pa naman natutulog yun, pero kararating lang. Ayan na. Kasi mag-usap muna kayo. Anak, andito si Aris. Naantok na ako eh. Ano ba yan? Mahal. May dala kong pagkain para pag... Tutulog na ako eh. Hindi, Alam mo naman paggising mo. Kainin mo. Hindi malamig na yan. Mag-iinit pa ako sa microwave. Makakatamad. Initin mo na lang. Musta ka na? Parang... Ito, nangayayat ka na. Wala kang tulog, ano? Siyempre, alam mo naman. Tinatanong mo pa ba? Galit ka ba? May problema ba tayo? Kasi alam mo na nga, tinatanong mo pa. Doon ako naiinis eh. Ayoko nung ganun. Alam na,
Wala ka bang tulog? Siyempre. Panggabi eh. Pagod ka ba? Siyempre, pagod. Ulit-ulit. Walang ibang tanong sa araw-araw. Pwede mo naman sagutin kasi na, pagod eh. Ganun lang. Alam mo naman kasi yung sagot, itatanong mo pa. Nagtitipid nga ako ng lakas eh. Kasi mamaya, duty na naman ako. Alam mo, uwi ka na lang. Kasi umiinit na naman yung ulo ko eh. Alam mo namang moody ako eh, kapag puyat eh. Sige na, uwi ka na. Baka kung saan mapupunta to. Mag-usap tayo kasi palaging ganito eh. Pupunta ako, pinapauwi mo ako. Pupunta ako, pinapauwi mo ako. Ano? Mag-usap tayo na maayos. Bakit bahay mo ba to? Siyempre, pauwiin kita. Yung mga sagutan mo na yun, sarcastic ka na eh. Hindi ka naman ganyan eh. Ano ba? Anong Pagod nangyari sa'yo? nga, puyat nga. Ikaw kaya magpanggabi. Alam Kung hindi mo kasi alam yung sitwasyon ko. nagpanggabi din naman ako dati. Pero kinaya ko pa rin naman. Basta makita lang Ako kita. ba ikaw? Ano nga? Ayoko na nga. Ano? Iuwi mo na yung, dali mo na yung pagkain, hindi ko nakakainin yan. Parang may utang na loob pa ako na dinala mo ko ng pagkain. Iuwi mo na yan. Ayoko na rin. Tapusin na natin to. Maghiwalay tayo ng maayos. Sigurado ka ba? May time pa ba ka mag-joke? Inaano ka ba? Ayan. Tanong ka ng tanong kung pagod, alam mo na nga pagod. Malaking bagay sa akin yun. Big deal yun. Kasi napapagod na nga yung tao. Tinatanong, pagod ka ba? Antok ka ba? Siyempre, tas pupunta ka pa dito kung kailan patulog ako. Yun na nga lang yung oras ng tulog ko. Kinakamusta ka lang naman. Pwede ka naman mag-chat. Di ka pwede mag-chat ng gusto kamusta? kita Video makita call? eh. Nag-half day nga ako. Gusto kita makita. Salamat. Ayoko na, Aris. Please. Tapusin natin to ng maayos. Ayoko na. Wala nang pupuntahan to kasi tinan mo. Wala na akong naayos na sagot sa'yo. Aware naman ako na ganun ako sumagot. Sigurado ka na ba dyan? Isa pang tanong mo kung sigurado ako, papasok na ako. Pasok na nga ako. Diyan ka na. Ayoko na. Luna! Luna! Kasalanan mo to. Bakit ko Sabi kasalanan? mo, huwag kayong maghiwalay, huwag kayong maghiwalay. Naghiwalay. Ikaw yung nagsabi nun. Mga babae Ikaw talaga, nagsabi guys. nun sa akin bago ko sinabi yun. Ikaw muna nagsabi. Wala akong sinabi. Sinabi mo yun, i-rewind. Inawain mo. I-rewind natin ng CCTV. Okay, maniwala Kayo na. maghiwalay love ka namin. Di ba, Kanor? Malulungkot din ako. Paano yung sad? Yung tulad nung naghiwalay kami ng issue si Ibon. Aray mo! Ibig sabihin, hindi tayo maghiwalay. Yun, di ba? Oo nga, ako nga ang nagsabi. Oo Diba? nga, ako pala nagsabi. Anak. Makakalimutan. Meron na kasi akong... Ay, salamat. Makalimutan niya na yung kasalanan ko, guys. Ano ba yung sakit na nakakalimot? Pati yun, nakalimutan. Dyspepsia? Oo. Basta. Diarrhea. Parehas din yan. Parehas. Pero anak, ba't mo naman ginawa yun? Napakabait ng tao yun. Yun na yung nagustuhan kong nanligaw sa'yo. Yung Brandon, yung Nico. Oo, Carl. Ay, Pangit. Carl, Pangit ang ugali. Red flag. Yung Ariel. Hindi ko Oo. trip yun. Bakit naman... Mama, Papa, pwede po patulugin niyo ako. Wala na po akong time magdahilan. Kasi po pag pupunta dito, kung kailan patulog na ako, yun na nga lang po yung panahon ko para matulog eh. Alam na nga puyat, tatanong pa sa akin, puyat ka ba? O kayo nga kaya ganon sa bagay. Ako nga pag tinatanong ako ng tapa mo, sarcastic din ako eh. Baka namana mo. Guys, sa nanay niya nagmana to yung anak ko, guys. Kasi 'di ba? Alam, basic na nga yung sagot, puyat ka ba? Ano sasagot ko? Hindi. Ganon. Kakainis yung mga babae, guys, no? Sa bagay. Sana hindi ka magsisi sa ginawa mo. Hindi po ako magsisisi. Ang dami-dami dyang lalaki sa mundo. Hindi lang po siyang lalaki, Papa. May makakaintindi sa akin. Wala kasi siya sa lugar ko.
Papasok na nga ako, pati kayo po, naaaway ko eh. Oo nga. Nagbago ka na anak eh. Dapat siguro... Wow! Wow! Oh, sige na nga anak. Mababaktoyo ka, Papa. Nagbago na kasi ako. At pares tayo, nagbago ka. Nagbago din ako. Sige na. Bala ka lang manghinayang ka doon, anak. Pasok na ako pa. This is my life and I think I'm scared. Dahil sa sobrang puyat, naging moody po talaga ako. Gusto ko pa naman yung relasyon namin, pero nababastos ko na siya sa mga pagsagot-sagot ko kasi nga lagi akong puyat. Tapos kapag nagyayaya siya ng date, gusto ko na lang matulog, pili-pili ko yung pahinga, pero hindi niya naiintindihan hanggang sa, sige, tinapos ko na po. Pero maayos naman yung paghiwalay namin. Alam namin yung dahilan. Makalipas po ang ilang buwan, si Aris po pumupunta pa din sa bahay. Kaso, pag pupunta siya doon, pupuntahan niya si mama at papa, kaya hindi kami nagkita. Kasi ako, di ba nga papasok? Di ba sinabi ko na nga yun? Kayo pa ulit-ulit kayo. Anak, huwag ka na mahibla dyan. Isang beses po, nag-switch day off ako. Wow. Eto po. Ang dami mo naman dala. Ano yan? Ano kasi natanggap na po ako eh. Chicken McDo. May commission Ano pa ako. yan? Ano pa yan? May price. Burger. Uy, paborito ko yan. Salamat. Tsaka yung ketchup, gusto ko din paborito. Sana dinagdagan mo ang ketchup. Ay, anak, halika kumain ka dito si Aris. May dalang pagkain. Ano pa? Magandang gabi. Aris, hindi ka naman nag-chat na pupunta ka. Si mama mo kasi nag-post na nag-crave daw siya ng chicken eh. Dinalang ko pati fries. Anak, Mga kami pa. naman yung pinuntahan niya dito. Uy, anak. Sigurado kayo kasi pag pumasok ako sa loob, walang sisihan. Pag bumalik ako ng kwarto, matutulog ako. Kumain ka Baka muna. masabihan pa akong bastos dito. Ay, hindi. Pero binilan din kita 2-piece chicken. Baka gusto Patulog mo. na, kakain pa. Hindi, mamaya mo nakainin. O di salamat. Sige, balik na ako Mapa, pauwiin niyo maagaw niyo na patagalin. Aris, Grabe naman talaga pasensyahan tong- mo na yung... Pasensyahan mo na, La suplada na talaga yan. Oo, Pero baka, wala pa naman siyang boyfriend, kaya pwede pa kayo, di ba? baka Di ba, walang darling? nag-heart ng, ng stupid post niya sa Instagram. Kaya mainit ulo. Nag-post, I-like mo post. kasi, Aris. Ba't ba kayo naghiwalay? Dali nga, tayo mag tuos. Ay, alam niyo naman po siguro yung dahilan kasi nga po. Eh, wala sabi sa na amin, oras. gawa ng lagi siyang puyat. Tapos, pabalang na rin siya sumagot sa iyo. Totoo ba yon? Di po. Kasalanan ko rin po eh. Dapat di ko na lang siya kinulit. Pero wala, Alam ganun po mo, talaga eh. Kanor, Bait talaga napaka-green ng bata. flag talaga nito. Ba, Sa anong hali- mala sa akin? Ito Eh, di mo lang anak yan eh. Baka anak mo sa labas yan. Sinasabi ko na sa'yo, Kanor. Baka kaya may lukso kayo ng dugo. Hindi, wala darling. Wala naman. Anak ko ba sa ex ko to? Hindi darling. Napaka-green flag na bata nito ni Aris. Ewan ko sa anak natin. Tignan mo, sa halip na sisihin niya ang anak natin dahil anak natin nakipag-break. Inaako niya ang accountabilidad. Ano sa Tagalog yun? Tinagalog mo na eh. Accountability. Parehas na yan. Sige. Siya nga pala. Sige po, kain na po muna tayo. Uy, sa birthday ni ng darling ko, punta ka. Oo, ano na yun? Sa July 10. Malapit na July ha. 10. Punta ka ha. Punta ka ha. Tignan ko po. May handa ba tayo, Kanor? Ba't Bakit pinapapunta dito mo? lang sa bahay? Okay lang okay, yun ha. sige. Basta punta ka ha. Sige po.
Ako, call and tits, okay na ako eh. If pupunta siya sa bahay para kay mama at papa, wala namang issue sa akin yun. Basta, huwag niya lang pakialamanan kasi wala naman na kami. At tong birthday nga ni mama, may simpleng hapunan po. Nagpaalam mga parents ko na inimbita po nila si Aris. Ako naman dahil birthday ni mama, nag-leave po ako. Okay lang sa akin kung andun siya. Hindi na yung dadating na ulan. Ganun naman yun. Kaya lang yun masipag kasi convenient. Pero hindi na yun pupunta. O, kantahan na natin si mama ng happy birthday. Sandali lang. Birthday ko. Darating talaga yun. Darating yun. Kanta na po tayo. Birthday na ni mama. Birthday na Hindi ni ako kakanta mama. kasi darating Birthday ni si Aris. ni mama. Ngayon. Dapat hindi ako kakanta. Uy, ayan. Happy birthday. May motor. Silip Hindi ko. yan. Hindi yan. Hindi yan. Oy. Pupunta. Uy, si Dudong Aris. Dudong Aris. Aris! Naku, salamat naman. Inantay talaga ka namin para sa birth. Dahil sabi mo, alika dito anak. Alika dito, Uy, pasok ka. may kasama. May kasama ang iabab. Di kasamang EA. Iya. Ay, tito, happy birthday. May cake po ako dala, pasensya. May Happy kasama po ako kasi. birthday. Uy, papasukin Sinundo ko po mo. kasi. Sino Sige, yun? pasok. Dali, ayan na si Bagyong Inday. Dalian mo. Si ano po, si Alex po pala. Hello po. Hello po. Ha? Sino ba? Hello po. Ako po si Alex. Ayan, Ang yan. girlfriend po ako ni Aris. Oh, Girlfriend? Girlfriend ka na. Uy, Ang bilis mo naman makamove on. may tsahin ka ba? Iya? Aray mo, Ikaw talaga. tinanong ko lang kung may tsahin. Pwede naman kasi wala. Meron o wala eh. Ito talaga. O, pasok kayo. Ay, anak, dito si Aris. Ay, tuloy kayo, tuloy. Sige lang po, Sige po. pakainin nyo na. sige po. Parang, Siya po ba si Luna? Luna. Luna, anak. Papakilala lang ni Aris yung girlfriend niya. Lika dito. Sige, kain niyo. Ay, teka lang, wala tayong serving spoon. di, ako na po kukuha sa kusina. Babe, diyan ka lang ha. Para po kayong pangalawang magulang talaga ni Aris. Nakakatuwa naman po kayo. Yung relasyon nyo, nakakatuwa naman po. Aris, pwede tayo mag-usap? Kain ka na. Pwede tayo mag-usap saglit? Sige. Tayo ka muna dyan. Okay. Kapal ng mukha mo, dinala mo dito girlfriend mo na para bang hindi tayo ex. Sorry. Kapal ng mukha mo, ibang level yan Ibang level yung relasyon niya ng mama at papa ko Hindi ko naman sinasadya kasi dapat din ako pupunta eh. Pero mas Naka-promise. maganda ako sa girlfriend mo. Pero Sorry, ganun talaga. Kapalitan mo na ako. Pero Aris, utang na loob. Tigilan mo na pamilya ko. Tigilan mo na mama at papa ko. Hindi na maganda. Ginagawa mo ng bahay namin to. Ginagawa mo na si mama at papa na ninang mo at saka ninong. Baka balak mo pang kunin na ninong at ninang sa kasal. Nakakahiya naman. Tigilan mo na kami. Tantanan mo na kami. Dinala pa mo pa yung girlfriend mo. Kapal Hindi ko naman sinasadya kasi. Hindi sinasadya. Intentional yan. Siguro pinagsiselos mo ko. Bakit nagsiselos ka ba? Hello, mas maganda ako. Sige, pasensya na. Di na maulit. Huwag mo nang uulitin. Wag ka nang babalik. Di na talaga yun mauulit kasi hindi ka na babalik dito. Hindi na kita binibigyan ng karapatan. Wala ka ng karapatan. Please lang, Aris. Pasensya ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Welcome to Sabi ng Friend Ko. Good morning. Ayan. What's up? What's up? Happy Wednesday, everyone! Salamat kay Ate Luna sa kwento niya. Deserve namin ng update. Or may part 2. Walang part 2 eh. Walang Walang part 2. Pero nagselos ba siya? Dinideny niya pero sa ganung reaction. Mas maganda ako, no? Ayan, Ay, mga nagsiselos salita. ba ang babae pag ganyan? Oo, mga ganon. Kasi kung wala ka na talagang feelings, it's not necessary to say that. Parang Hindi mo na yun sasabihin. hindi mo nabubuhatin sarili Oo, mo. mas maganda ako, no? Parang magiging ano Oo, ka na hindi lang, mo na i-compare. magiging supportive ka na lang. Pero, Dapat happy ako for you, ganon. Pero mas maganda ako, no? Tsaka may bitterness eh. Ganon. pero awkward nga rin naman Kung kasi humingi yung, siya ng payo ano, sa akin, dapat inunahan niya si Aris. Nagpalit din siya agad. Ayan, guys. Naunahan siya. Naunahan. Buti nga. Pero ang lupit din ni Aris, din yung mga lalaki nakakapagpalit agad, di ba? Basic. Oy, ilang buwan na nakalipas. Ilang buwan nakalipas, pero sino nauna? Oh. Tino yung mga girls guys, no? Okay. Oy, hi kay Ate Yvonne. Ayan, good morning. Hi, Ate Yvonne. Isa sa ating dramatista sa Dear Love. Ayan. Ay, wow. Mentor ko yan sa drama. Magaling yan. Salamat si Uncle Alfred Cabasal. Brother! Na-inspire din siya sa atin, tits, kaya nagpapayat si Uncle Alfred. Ayan. Brother kaya sa Obando. Baka may pinapagwapuhan. Yun na nga Pag sasabihin ko, napapayat. napainom lang ako ng kape, Inunahan pero... na kita. Kasi brother yan eh. Ganito yan eh. Pag may pinagpapagwapuhan, na-inspired mag-gym, may babae yan, may ibang babae bukod sa asawa. Hindi ba pwede na? Healthy Kasi lifestyle? hindi pwede. Hindi ganon. Naalala kong dumating si Uncle dito. Ganito yan. Balik na kay Luna. Ganito yan. Nung dumating si Uncle, fit yan na fit. Kasi Alfred Cabasal. may history siya nun eh. So, payat siya. Ayan. Tapos nung nandito na, syempre naging loyal na siya dito kasi may history siya nga eh. Brad, damay na Brad Nag-gain Alfred. siya ng weight kasi hindi na siya conscious. Wala na siyang pinagpapaseksyan. Ay. Tapos ngayon pumayat, yun lang, hindi ko alam. Oy, Papa Jake. Basta Jake. Kung ako pa, ano yan? Ikaw talaga, Papa Jake. Kung ako, dakutin ko pa yung puwet na latest. Ano? Ay, nako. Ikaw, healthy yan. Oy, si Uncle Jet Luel Abendaño, yan mga, ayan, may, ano to, operator ng sound system, sa kanyang sound system. Basic. Tas nag-i-spin pa. Basic. So, si Jet Luel ay isang? Babaero. Ano yan? Sabi dito, ang awkward naman kasi nagdala pa ng babae sa bahay nila. Tama. Alam nyo, yun yung ano, minsan may mga taong hindi alam yung salitang boundaries and limitation. Hindi nila alam. That's why feeling nila okay lang. Pero hindi, siguro baka babaero talaga si Aris. Ayan, dadamay mo na. Pero ikaw, Col, gagawin mo yun? Magdadala ka ng bagong girl sa bahay ng ex mo? Depende kasi siguro Hindi. sa sitwasyon. Yes or no? Magdadala ka? Kung yun ang ng sitwasyon, oo. Parang si Aris kasi nangyari. So halimbawa, Parang bagyo yun. dadalhin mo si Mama Jovi sa bahay ng parents mo? Ng Ng ex. parents Ay, ng... hindi na, diba? syempre. Si, Hindi na, syempre. kahit ano pa yan, kahit may bagyo. Siguro- Gagawa ka ng paraan na hindi masculinity. Pag-aralan niya masculinity. Siguro yung thinking ni Aris ano ko lang yung side niya. Hindi naman sa dinidefend ko siya. Siguro iniisip niya that time. Siyempre girlfriend niya na sinundo na niya. Wala na siyang balak talaga na pupunta. Kasi, pero siguro naisip niya, birthday. Siguro kinukulit ng mama na, Sige. birthday, umaga pupunta ka nga dito ng walang okasyon. Yan pa kaya? Birthday, di ba? Pero So, ikaw parang na special lang. day. Puro ikaw na lang. Mm.
Okay lang, Tsaka ikaw siyempre, tanggap yun hindi eh. na niya madrop siguro yung girlfriend niya. Kaya sinabay Hindi, na lang babaero talaga. Sinadya niya talaga. Ayan na guys, ayan na. Hello, Miss Vern. Pero ano lang, ang pangit lang ng kanilang nang nangyari sa life nila. Naghiwalay na sila ng maayos. Pumangit pa yung ending kasi Ayan. nagdala siya. Kung hindi siya sana nagdala, baka nagkabalikan pa sila. 'Di ba? Uy, sayang daw di narinig si Jane Fernandez. Good morning yan. Yung Hi, sa Mama Jane. Ay, hindi niya mga narinig yung taga-Novaliches. story. Oo. Parang feeling daw niya nakaka-relate Uy, siya. may mga canceled na yung pasok Oo. Check natin. Check natin. Good morning. O, sana hinatid na lang muna pag pauwi bago nagpunta doon. Exactly. May bagyo eh. Hindi. Magagawa. Nakarating nga doon eh. Kahit may bagyo eh. So, anong point? Nakarating nga doon call sa bahay. Kunyari nga, off yung yung direction. Pupunta siya, tapos babalik pa siya ng ganun. Pinuhog na Ano niya. ka ba? Babae ka ba para hindi mo maisip yung strength mo? Gagawa mo ng paraan yan. Michael Hindi. Arbising. Intentional yan. Annabelle Bitana, good morning. Oh, medyo makapal yung mukha ni Kuya. Jane Fernandez, thank you. Oh. Salamat sa iyo, Jane. Oh, good Sabi ko morning. sa kanya, bigay ko si Kuya Kadyot. Sabi ni Kadyot, busog pa ako eh. Sino? Chusi pa, kay Jane Fernandez. Ito si Kuya Kadyut eh. Busog pa daw siya. Kaluyal bigla eh. Oo nga. Damay-damay. Ako Tanya hindi babaero, sabi ni Lowy. Hindi ako sure. Mapapa. Wait, check natin ano yung mga nag-declare na walang pasok. Totoo. Check natin. Tung Ayan, meron sa daycare to senior high lang to sa Caloocan. okay. Sa Malabon, no face-to-face classes, Mhm. public and private na botas, preschool to senior high. Mhm. Ayan. Yan, so far, yan lang. Sa Pasay, wala pang declaration. Yan, so far. Tignan natin, check nyo lang din yung mga Sa Laguna daw wala LGUs daw, nyo. sabi Ayan. ni Tin. Mga post ng LGU nyo. Oy, Tin, thank you sa kape, Tin, ha? Nakarating siya, Tin. Salamat. Oo, natupad din. Walang decency si Aris. Tama, Mama Araw-araw ko Eileen Joy, nanood. thank you so Pabati much. Kay Apple Bitana, happy Hi, birthday. Apple. from Annaville. Ayan, happy birthday. Birthday na ni Nino? Si Apple. Apple. Birthday na ni Apple. Birthday na na ni ni Apple. Birthday ni Apple. Ngayon. Get out. Sayang di nagkabalikan. Hindi na. Hindi na. May boyfriend na si... Sana may boyfriend na si Wala Luna. pa. Luna! Ang bagal! Galaw-galaw baka pumanaw. Ay, from Sydney, Australia pala to si Jane Fernandez. Iba palang Jane yung kay Kadyot. Hello po sa inyo dyan sa Sydney. Oo! Tingnan mo. Tingnan mo guys. So, isa rin yon. Isa rin siguro yung tits na... Siya ba na yung ex mo? Siguro. Sasama ako. Of course naman, knowing me. Ako naniniwala din knowing ako myself. na sinabi nga ni tita kanina, di ba? Yung nag-away na sila. Intentional. Oh, I think, isa rin yun sa parang Sasama ako. makabawi si Aris eh. Sasama ko without hesitation. Sasama ako. Bumawi si... Gigil na gigil. Tinrip Sumama ka! Sasama talaga ako! Kahit di ako sinasama. Saan ka pupunta? Mga babae talaga, guys. Sabi nga ng friend ko, I think gusto makabawi ni Aris kaya dinala niya. Ayan, nagselos tuloy. Pero ganito yan. Tuturuan natin kayo ng manners or decency. Kahit pa close na close kayo ng parents ng ex mo, huwag mo nang gagawin yun. Hindi na yan importante. Wala ka nang binibuild na relationship sa kanila. Diba? Wag na yun. Naranasan mo ba yun, B, sa ex mo? Di ba wala ka namang ex? Wala nga ex eh. Damay na naman guys kahit walang ex.
Ganun. Puro kakatulog kasi, Luna. Kaya nagkajawa na si Aris. Oo, girl. Lalo sa BPO. Pero ako naniniwala meron ng kalandian yan sa BPO pa. Oo, sa hindi lang nasa oo, nabanggit sa sa ano nga kwento, eh, no? sa tawag dyan, sa ano yung bagong game ngayon? Roblox. Hindi. Okay, guys, maniwala na sana ako, guys. Ano yan? Yung semi-tennis. Pickleball. Yung pickleball nga, ang daming kabitan dyan eh. Pickleball. Daming kabitan dyan. Sabi nila, yung nabasa ko, kapag ang asawa mo, ano ba yun? Na-addict sa gym. Totoong nagji-gym yan. Pero pag asawa mo na-addict sa pickleball, may kabit yan. Damay pa, guys. Di ba pwede maglaro lang ng pickleball, guys? Tita, paano Ayan. yung unang meet nyo? Ano sasabihin mo? Dun sa ex niya, hi, I'm the newest girl. Sabi ni Papa Jake, asawa ko BPO, nilandi ako. Hindi naman tinatanong. Hindi naman tinatanong. Kahit hindi kami tanong, Papa Janly. Madaming pogi, korik. Daming kabitan dyan sa BPO, tsaka sa pickleball. Nako, ito si... may pasok pala sa may pasok Uncle Jet Duelo sa Ubando. So wala bang ulan diyan? Morning. Mga taga Bulacan area, Michael Armisin. Send your stories sa Uncle Dagol or Tanya Thank you so Chinita. much everyone and see you tomorrow. Ingat kayo. Love you all, mama. Thank you, B. Bye-bye guys. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagni.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot
masaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jo? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie.
Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan, Sinota mo yung girlfriend ko! dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order! Bata pa kokol. Tanya Chinita. Tanya Chinita. Sino? Ako? Isang malamig na umaga, Metro at Mega Manila. Welcome sa isa namang edisyon ng Siko. Sino ako? Isang pambihirang puting unggoy ang viral ngayon sa Sultan Kudarat. Wow. Namataan ang tinaguriang Tisoy na unggoy. Sa kabundukan ng bayan ng Senator Ninoy Aquino. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources Region 12, isa itong Philippine long-tailed macaque na posibleng may leucism. Isang bihirang kondisyon na dahilan ng maputing balahibo nito at hindi pa kumpirmadong albinism. Dahil sa pagdagsa ng mga gustong makita ang kakaibang unggoy, pansamantalang isinara ng lokal na pamahalaan ang lugar upang maprotektahan ang tisoy na unggoy laban sa panghuhuli at wildlife trafficking. Pinayuhan din ng publiko na huwag ibahagi ang eksaktong lokasyon ng hayop upang mapanatili ang kaligtasan nito at tirahan. Paalala mula sa DENR, ang lahat ng wildlife ay protektado ng batas. Kaya't irespeto at pangalagaan natin ang ating likas na yaman. Lalo na ang tisoy na unggoy. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Pag
pag unggoy sa akin na nakatingin, basic. Hindi nga ngayon eh. Pag tinawag ka ng unggoy, may tisoy na pala. So, Ah. compliment na rin siya. Alam mo, para kang unggoy. Bakit? Hindi unggoy pa rin yan kay tisoy. Tisoy ka. Nagkakamot pa rin ng betnog. Hoy! Tatanggapin ko pero unggoy pa rin eh. Pero kakaiba, kakaibang tisoy na unggoy. Oh, nakakatuwa. So, Meron palang ganun. may paputi palang unggoy. Kadalasan sa mga unggoy, di ba? Black. Itim singit, oo. Hoy, bakit nasingit Yung tinitingnan ex mo? ko kasi unggoy yun eh. Pero pumat. Oo nga. Siguro, dinagsa ito, Tita Max. Siyempre, alam mo na, pang content. Lalo na pag Correct. vlogger Oo, ka. Oo. Pero ang tanong lang dyan, yun na nga, baka mabulabog naman Hindi, itong... ingatan yan. Ingatan natin. Mabulabog tong So far, hindi tisoy naman na nauubos unggoy. ang mga unggoy natin eh. Di ba? Ang dami yung ex. Sa isang babae, 3 ang ex. O di 3 yung unggoy. Diba? Bakit naging unggoy bigla yung ex pero nung sila pa, ang gwapo-gwapo mo talaga. Oo, mahal kita. Oo. Ay, ganun talaga pag mahal mo, nabubulagan ka kahit mukhang unggoy. Ganon ba yun? Basic! Ang gwapo, ang Nang gwapo. tisoy, Nung unggoy? nagkakamot ng ulo, Yung unggoy? yung tisoy. May kuto. Yung unggoy. Yung tisoy. Dilaan ko yung singit niya. Nasagutin ba natin to, guys? Singit ng unggoy? Ng tisoy! Basic! Basic! Nagulat din ako sa sinabi ko. Kumbaga, nabugso ng damdamin. Para sa? Para sa tisoy? Sa unggoy. Siyempre, mapagmahal tayo sa wildlife, di ba? Sa unggoy, sa unggoy. Sa tisoy. Iuwi mo na sa bahay niyo. Yung tisoy. Basic! Mga type ni Tita Max Kung yan. sino-sino binibembang niya, napanood ko eh. Nung unggoy? Nung tisoy. So, nabiktima ka Nang tisoy? ng unggoy. Hindi pa. Sumasagot. Gusto talaga mabiktima. Ang dami nagmamaneho ngayon. Na tisoy? Na unggoy. Ay! Baka manalo ng premyo. Yung tisoy. Yung unggoy. Mananalo ng 1.5 sa Love Knows No Boundaries. Abangan nyo na lang. Yung tisoy. Yung unggoy. Dito lang. Sa 90.7 Love Radio. Kailan pa may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Normal lang po ba itong nararamdaman ko na apektado po ako sa mga nangyayari sa Middle East. Nagkakaroon po ako ng anxiety dahil pakiramdam ko po, lalong-lalo na nung binomba na ng North Korea ang Japan, pakiramdam ko ay papunta na po talaga tayo sa World War III. Hindi po tuloy ako makapag-function ng maigi kasi lagi akong natataranta. Parang feeling ko anytime may missile. Ay, ang hirap naman po ng ganito na nag-o-overthink. Help, tambalan, help! Ayan. Huwag ka na kasi manood ng mga ganyan. Correct ka. Alam mo, yun talaga yun eh. Sometimes, what you don't know won't hurt you. Totoo naman talaga that knowledge is power. Na kapag ka alam mo ang mga nangyayari, may kapangyarihan ka kasi kahit papaano makakapaghanda ka. Diba? Halimbawa, sabihin, may magkakaroon ng kawalan ng supply ng tubig. Diba? So, dahil alam mo yun, maghahanda tayo. Correct. Diba? Lahat ng mga pwede nating punuan na balde, palanggana, pichel, gagawin natin because nga knowledge is power. Kaya lang minsan, yun nga, katulad nito sa nangyayari na kapag ka masyado mo namang inaalam or alaman lahat ng bagay, minsan nagkukos po ito ng anxiety. Tsaka kung minsan sa media kasi na sensationalize lang yung mga bagay. Kasi yung nangyari between sa Korea and sa Japan, wala naman talagang sigalot eh. Ano lang? So ang nangyari, nag-test lang ng ballistic missile si Korea. North Korea. Tumama lang doon na medyo malapit sa Japan. dagat ng Japan. Pero, 'di ba, sa news, North Korea, ano ba 'yung sinabi? Parang North Korea, English kasi paano ba sinabi? Basta yung pagkakasabi, parang tinira yung Japan. Yung Japan. Pero actually, alam mo, kung halimbawa medyo ang tingin mo sa buhay medyo light o kaya medyo ikaw yung tipong hindi ka masyadong seryoso or nag-anxiety, matutuwa ka dun sa mga comments sa comment section na hindi ba natatakot ang North Korea na igaganti na nila ang Voltes 5? na ang ilalaban ng Japan ay yung mga anime nila, 'di ba? Yung mga tatawagin na Voltes 5, sila Naruto, yan. Tatawagin nila sila Son Goku, 'di ba? Si Son Goku, si Son Gohan, 'di ba? Yung mga ganun. Kung iisipin mo, ako nga nung nabasa ko 'yon, nung weekend yata 'yung nangyari, tama ba? Parang nung nabasa ko 'yon, tapos nagbasa ako ng comment section, mas doon ako nag-focus versus doon sa doon sa may tinira si North Korea. Parang mas natawa pa ako sa comment section, 'di ba? Pero yun nga, tama si Jegs. Ako nga hindi ko nga nabasa yung part na yan na meron lang silang tinetest na nagkataon na napunta sa Japanese waters, 'di ba? Na hindi necessarily meron talagang tinitira nila yung Gundam robot ng Japan, 'di ba? Yung bang mga ganon. So, siguro ang sinasabi lang din ng tambalan is that knowledge is power pa rin. Ibig sabihin,
alamin mo muna Correct. kung talagang ito yung mga aktual na nangyayari, Oo. ganyan na para hindi ka mataranta. Kasi kung ganyan, tingnan mo, kung nalaman mo na nagtatry lang naman pala, Oo. di ba? Hindi mo na maiisip yung mga World War III, yung mga ganong klase mga eksena, or di naman kaya isa ding option, wag na rin basa ng mga kung anik-anik, di ba? Oo, lagi ka talaga pumunta dun sa root kung saan yung pinanggalingan. Yan. O parang yung kagaya nung Saturday, nung nag-Bible study kami ng mga kabataan, sabi nila, Nagbago na po talaga si Diego Bandito dati pagka Saturday. Lasing. Iba po, correct. Iba po yung sinastudy nila. Oo, so nagtanong sila. Oh. Sabi niya, bakit Adam yung pinangalan? Sabi ko, Saan? Yung pangalan ni Adam. Ni Adam, bakit Oo. si Adan at Eva, bakit Adam? Si God Oo. ba nagbigay? Sabi ko, tingnan natin yung root word para malaman natin. So nung tiningnan namin yung root word, yung sa Hebrew, ang ibig sabihin ng Adam is man. Man, O, okay. tapos yung Eve din is life bringer. Oh, okay. So yun yung meaning. At mga babae po yun. So Oo. laging babalik ka dun kung saan nanggagaling Saan yung root. nanggaling. Oo. So, ganun din pagdating sa balita. Oo. 'Di ba? Mahirap kasi madami nagre-repost. Una sa lahat, kapag ka ang nagre-repost ay yung kumari mong chismosa. Na alam mo namang walang kredibilidad. Ayan. 'Di ba? Mag-double check ka muna bago ka magka-anxiety. Tama, oo. 'Di ba? Or di naman kaya kung meron ka talagang aktual na kakilala na nandoon, 'di ba? Pwede mong tanungin. Ako nung nag-umpisa yung mga bombing diyan sa Middle East, ang una ko talagang minessage ay yung mga nandoon. Yung mga nakikita ko sa balita na tinamaan daw. Takot na yung mga tao doon. Correct, 'di ba? Na nung nakausap ko yung isa kong kaibigan na sabi niya may mga bombing daw, may mga nakakatakot kasi mayat-maya may mga tumutunog, 'di ba? Yung mga ganun, pero ayos lang naman din sila. Ibig sabihin, tuloy lang ang work pero work from home, tuloy din ang school pero online. Mga ganun. So, ibig sabihin, bago ka mataranta sa isang bagay na hindi mo naman alam, walang sense kasi mataranta sa isang bagay na hindi mo alam eh. Yan po yung ginagawa ng overthinking. 'Di ba? Kadalasan yung utak natin, yung brain natin, tinitrick tayo eh. Iniisip na niya yung mga mangyayari, pero sa totoo lang, kung babalik po tayo sa root, wala pa pong nangyayari. Correct. Parang experience ko rin nung nagkaroon ng giyera sa Mindanao, sa Lanao ba yun? Nandun ako sa gitna. Saan ka naglalagay? nasa Mindanao ako na area na yun. Na sinasabi, binabalita na tumatakas yung mga tao galing doon sa kabilang dagat, umaahon na sila. So ikaw na wala doon, may isip mo, kaguluhan na. Halimbawa ako, na wala doon, na may isip ko, kaguluhan na talaga yan. So kausap ganyan. ko na yung asawa ko, natatakot na, sabi ko, anong kagulo? Kumakain kami ng durian ice cream dito sa sinasabi nilang lugar. Di ba para kumain ka ng ice cream sa lugar ng gera na sinasabi sa balita, di ba? Ibig sabihin, di ba? I mean, ang ice cream, kung titingnan po natin, ay kinakain po yan on a relaxed mode. Tama. Yung pagka gusto mo nga, parang gusto mong i-reward yung sarili mo, mag-ice cream ka. At para mag-ice cream ka sa gitna ng sinasabi nilang kaguluhan, ibig sabihin, hindi ganun yung kaguluhan. Tama. So yun. 'Di ba parang katulad ng minsan meron silang naririnig na balita tungkol sa Pilipinas na ang gulo-gulo daw dito, may mga ganitong nakawan, may mga ganitong kaguluhan, tapos mga protesta, mga protesta, ganon. Pero kapag nandito ka sa Pilipinas, yung protesta nga hindi naman alam kung nasan yun eh. Sa sobrang, it's just a small part of sa Kamaynilaan. 'Di ba? Yung bang ganun. So, bago mataranta, magpanik, hindi makahinga sa eksena ng ganyan, 'di ba? Knowledge is power, alamin mo. Or di naman kaya kung alam mong kahit knowledge is power, mas natataranta ka kapag ka nalalaman mo, di iwas ka na lang din. Tama. Nood ka ng Cocomelon. Nood ka ng ganon. Ayan, kasi kung minsan yung mga balita talagang pinapainit lang para maging juicy. Huwag na tayong lalayo. Yung balita ng buhay ng isang Nicoliana, di ba? Ang daming galit na galit. Correct, di ba? Ang daming kasi napoproject kasi yung narrative. Tama. Importante yung narrative, 'di ba? Parang mga ganyan na siya ang dahilan ng mga ganitong klaseng bagay. Tapos pag nalaman niyo po talaga yung tunay na kwento, 3 tao lang po 'yon, 'di ba? 3
tatlong tao lang po yun. Alamin mo din kasi muna. 'Di ba? May nababasa ako dito sa ating live na dito po sa Jeddah normal naman po, pero pag titingin ka sa social media, apakalala na ng gulo dito sa Middle East. 'Di ba? So okay lang naman. In fact, alam nyo po because we mentioned online, we are also live online. Napakarami po since last week and I noticed na mga nagpapa-shout out from the Middle East. Hello, kung halimbawa sobrang tindi na talaga ng kaguluhan, of course meron naman talaga. Meron naman talaga, hindi natin maikakaila yan. Pero 'di ba, kung talagang as in like extremely papunta na ito sa World War 3 or kung ano man, 'di ba? Ang lasting na gagawin nila ay manood ng live ng tambalan, 'di ba? Ano sa gitna ng kaguluhan? May isip pa nilang manood ng live ni Nicole Yala at Diego Bandido. I don't think so. 'Di ba? So, alamin muna. Alamin ng maigi. Lalong-lalo pa ngayon yung mga AI na yung mga missile na pumuputok na rin sa ganito. Totoo, kaya alam nyo po, ito lagi ko pong sinasabi ito sa mga kakilala kong senior. Lalong-lalo na sa nanay ko, sinasabi ko, tandaan, bago maniwala sa kahit anong klase ng balita, ask mo muna kami. Correct. Verify. Kasi po ang AI, parang very, very close to the truth. Akala mo yun na talaga. Tama. At kung hindi ka exposed sa AI, kung first time mo makita, may isip mo talaga, totoo. Kaya na binomba na si ganito. Correct, 'di ba? Ganito ang nangyari kay ganyan, may scandal si ganite, 'di ba? Pwedeng-pwede na pong baguhin ang narrative o yung kwento. Pero AI generated lang pala. AI generated, 'di ba? At saka wag din tayo papadala sa bugso ng damdamin kagaya nung 'di ba, sa UAE may mga hinuli na mga different nationals at kasama doon 2 Pinoy ata na nag-share, nag-post ng fake news. Kasi siguro possibly akala mo totoo, shinare mo. So naging parte ka ngayon ng pagpapakalat ng fake news. Ayun. 'Di ba? So alamin niyo muna yung source. Correct. Ayan. Yun po talaga yung pinaka-importante. Ito, may nagsabi din, dito po sa Abu Dhabi, Tambalan, katabi ko lang po ang war zone. Nakikinig po ako kahit ngayong oras na to, na sunod-sunod na. Sunod-sunod na naman. Siguro yung talaga? pakawala ng missile. Oo, ganon. Talaga? Kalmado? Iba din. Kasi yung defense system nga ng bansa nila, kung saan sila ngayon, is talagang confident ka na siguro na kaya na nila yan. Mapagtatanggol, pag di ba? dito sa Pilipinas. Hindi ba in other words, Kabisyo, bago ka mataranta, hindi lang tungkol dito life in general. Yeah. 'Di ba? Bago ka mataranta sa mga bagay, ito yung natutunan ko na inaano ko pa rin, na tinatry ko pa rin i-apply sa buhay ko. Kasi madami po akong mga advice, mga Kabisyo, katulad nito na huwag kang mataranta, huwag kang mag-overthink, na pag nasa gitna ako ng problema, hindi ko po nagagawa. Ang dali-dali para sabihin namin na huwag kayong mag-overthink, mag-knowledge is power, ganyan. Pero kapag ka nandun ka sa gitna ng sitwasyon, mahirap talaga. So, it takes practice. Ganun naman ang habit, di ba? Ang habit po, it takes practice. Hindi pwede yung isang beses ka lang na nag-skip ng meal, ibig sabihin nun, magaling ka na sa intermittent fasting. Tama. Or isang beses ka lang na hindi nakinig sa balita, ibig sabihin, magaling ka na. Or isang beses ka lang hindi nag-overthink, ibig sabihin, magaling ka na. It takes practice. Tama. Ito rin pinapractice ko po to constantly na yung brain po natin minsan tricky talaga yan. Mag-i-imagine yan ng sandamukal na iba't ibang mga senaryo sa isang bagay na hindi pa naman nangyayari. Babalik tayo, hindi pa nangyayari. Kasama pa rin po ang tambanang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako po ang kumikinang inamon, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was brought. Say kumikinang present sa mga gusto nating i-shout out ng ilang mga minuto. Sabi ni Annie Ruth, very kalma naman po dito. Pumapasok pa nga po kami kahit may alert. Bahala na si Lord. So ibig sabihin para papasukin. Kasi meron pa nga nakikita tayo, 'di ba, na mga nagda-dine in pa sa mga restaurant at tuloy yung buhay. Kaya nga, 'di ba? Meron pa nga ako nakitang parang meme sa Dubai. Although sa Dubai kasi parang portion lang. Tapos sobrang kalmado lang nung Dubai. Eto sabi ni Myra. Oo, Tambalan, lapit lang ako sa naval base kung saan yung ganap siguro. 8:30 AM kanina lang nakaupo ako, nakikinig sa inyo, tumatawa kahit
kalabog ang bubong namin. So, ibig sabihin, ulitin natin, hindi maikakailan na may nangyayari. Pero, I guess, para una, meron pa kayong internet connection. Feeling ko, mas nakakatakot na kung hindi na kayo connected sa world. Eh, di ba? Para, I mean, we are the least of your priorities. I mean, gets ko na gusto ninyong sumaya, kaya makikinig kayo ng Love Radio. Pero kung nasa gitna kayo ng sobrang tinding least tayo unahin natin news. Or Malay natin, ito yung pampakalman nila. Sa bagay. Sa bagay, di ba? But anyways, yun lang sinasabi natin. Bago ka matarantatious, research muna. Sabi ni Asset RMT, hello po from US. Pinapakinggan ko po ang podcast nyo every time na nag-work ako. Yay, thank you. Salamat. Pabati naman po kami dito sa Subic, sabi ni Evelyn Gikanal, na kanina pa nagme-message. Thank you so much. Ayan, shoutout po watching here sa office from Tagum City. Hello Lunch break po, namin. lunch break ninyo. Anong pangalan mo? Hindi hirap namin kasi. mabasa. Ang daming combination ng mga characters eh. Parang yung eksena lang kapag may nasusunog, unahin munang mag-live, ganun. Mag-live siguro, bago tumawag ng bombero. Oo, ganun. Nangyayari din naman talaga yun. Saka medyo nagbago na rin yung world. Parang, di ba minsan binabash yung inuna pang i-video kesa tulungan. Well, in a way, tama din naman yun. Pero in a way also, it's information. So, let's, ang sa akin lang, let's be careful in sharing. Siguraduhin mo, lalong-lalo na kung ikaw yung tipong mga pinagkakatiwalaan ng mga kumare mo, ikaw yung mga tipong tinitingala sa community ninyo, nakakatawang mag-share ka ng hindi legit na balita. Dapat ngayon, sa panahon ngayon, dapat ma-train yung critical thinking natin. Yes. Yung i-analyze mo muna yung isang bagay, totoo ba talaga to? Kasi ang AI talaga nakakatakot. Grabe. Hello kay Kyle na gagandan sa akin today. Nakapagsuklay po tayo today. And kay Marco Dometita. Ayan, mayabang lang po si Nicole kasi nakapagpamasahe po yan over the weekend. Natanggal yung lamig. No frozen shoulder today. Kaya correct. Totoo, pag nakakapag-off shoulder ko, ibig sabihin nakapagpamasahe, walang frozen shoulder. Pero dahil nag-off shoulder, present na naman. Papasok na naman yung lamig. Diba? Kaloka. Thank you. At kay Lovingly Yours Jade. Ayan, hello. Sabi niya, ano tawag doon? Pag Lovingly Yours Jade, ibig sabihin, abutan yung Lovingly Yours. Alam na natin ang edaran. Akala ko po kapag off-shoulder, kakatapos lang magpabakuna. Bakuna shirt, ganyan. Ayan shout out to Makoy sa Kalamba. Ayan. Pati si Errol. Shout out from Dubai kahit yumayanig ang mga bintana. Kita mo yan. Diba? Nandito pa rin kayo, nanonood pa rin kayo. Oo, nanonood. Ito siguro yung pampakalma nila. Siguro Diversion. Siguro din. Galing, okay. JPMH Bakery, galing kay Maria Adelay. Salamat. Hello, it's Ambers from Angeles City. Shout out from Davao, Miss Nicole, galing kay J. Aki. Ayan, sabi ni Myra, salamat sa Minister of Defense ng UAE. Iniingatan kami, tambalan. God bless UAE and God protect us. Meron ba tayong Ministry of Defense? Wala, diba? Huwag ka mag-alala, may Minister of Superheroes tayo. Kung sakali, atakihin tayo. Sino? Nilalabas natin? Sino? Si Panday. Ayan. Gagamboy. Ang probinsyano. Yun, pwede din. Oo, di ba? Oo. Long running Sino pa? Si Darna. Correct. Si Zuma. Kung kilala niyo pa si Zuma. Diba? Sabi ni Zoltrak, ilabas si Sisa. Yan. Diba? Si Sisa, parang hahanapin niya yung si Crispin at Basilio sa gitna ng gera. Yun, si Volta. Yan, si Volta. Yun yung kanina ko pa iniisip, si Volta. Yan. Yan, si Sasha Saturna. Yan, pwede. Tama to. Sabi ni si Clifford, mga manananggal at kapre. Tama. First Defense ng Pilipinas, mga tiktik. Sa amin yan, Air Force. Sa Capiz. Air Force Capital of the Philippines. Diba? Si Enteng Cabisote. Pwede. Diba? Tsaka si Pedro Penduko. Yan. At saka si Golden Bibe. Labas na natin ang Golden Bibe. Private Benjamin. Ang dami natin. Ministry of Defense yan sila. Wag mo, laging present si Alexander.
ng iba- Butuan. ibala- Ibala na natin yan. Baka sakaling sa ibang lugar, mag-swimming siya doon. Pati si Kokey daw. Kokey. Magpaglaban sa atin. Yan. Super Boba. Yan. Sino pa? Napakarami nating ano. Ang dami. Diba? Ang mulawin. Super Ingo. Si Captain Barbell. Yan. Si Tanggol. Ay, ayan. Napakarami. Ang dami. Sabi lang to ni Ses, hindi po namin to sinabi ha. Ang mga buhay ng gobyerno. Diba? Yung mga sangres. Ang dami. Tama. Nandyan ang Encantadia. Diba? Lapit lang tayo kay Ina Magenta. Pwede. Diba? Si Faye. Plastic Man. Sus ko. Manong Ministry of Defense. Pwede rin. Tito Vic and Joey. Isama nyo na si Yoyoy Revillame. Si Willie Revillame. Gagamboy. Si Nicole. Ako, sige, pwede. Anong superpower ko? Gandara. Ganyan. Fantastica. Si Sasa Girl. Lahat ng mga magagaling na content creator. Yan, yung mga mangkukulam. Ayan, diba? pwede. Activated. Mga tikbalang, Ayan. mga laman lupa, mga duwende. Tawagin na natin. Voltes 5, hindi sa atin yan. Sa Japan yan. Japan yan. Huwag tayong Correct. nangaagaw. Ganyan. Ano yung mga chismosa. Tama to, sabi ni Singket, mga chismosa. Yung mga marites. Sabi yan. Ayan na, may parating na missile. Diba? Tapos yung mga Marisol. Oo nga, may parating, diba? Gagamboy. Super Twins. Ganon. I-line up na din daw ang mga kabit. Pwede din. Kasi pag kabit, makapal ang mukha. Ibig sabihin, matatapang yan. Di ba? Ang dami. Yung Marina. Ayun. Pati Aldab Nation. Pati Aldab Nation. Yung Astro Boy, hindi sa atin Japan yan. din yung Astro Boy, no? Japan din yan. Si Ed Kaluwag. Si Marimar, hindi sa atin Hindi yan. rin sa Sa ano atin. yan? Sa Spain na. parang Tama. ganon, Yan, dun tayo. Ayan. Ganon. Marami tayong panlaban. Okay, marami. Sige. Okay, Darna. Ayun, si Valentina. Kanina ko pa iniisip sino si Valentina. Ayan. Yun, So, anong Ministry of Defense? Ayan. Dami naming nasabi. Correct. Kayo, Ministry of Defense lang. Kami, Sobra. mula noon, di Si ba? Joaquin Bordado. Yan na. Si alias Paniki. Alias Paniki. Natawa ko dito, yung ahas sa Robinsons. Pati yung ahas sa Robinsons. Gusto ko rin to sabi. Ang mga keyboard warrior. Tama nga naman. Sino to si Telma? Si Aling Telma ba yan? Ano na yan? Kasama na yan ng mga Marites tsaka Marisol. Ayan. Si Lolong. Pwede si Lolo. Ayan. Tama, dog show diva. Si Baus tsaka si Makoy. Ayan. Kampanerang Kuba. Nardong Putik, di ba? Diwata. Sino ba yung Diwata Pares? Oo, Sa baka. bagay, magpapakain siya dun sa mga sundalo. Kaya nga, syempre, kailangan nourished ang mga Marites at ang mga Rizal. Sino si Doring Dorobo? Sino yon? Baka hindi ko Si Doding Daga. Ayan. Doding Daga. Sa atin yun, di ba? Oo. Malamang. Ayan. Ganyan. Pwede din. Si Alvin Aragon. Pwede. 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 Ayan. Ganyan. Sino pa? Pepito Manolo. Pwede Sa doon bagay. Andun Nandun si Michael Angelo Lubrin. Enteng Kabisote, nasabi na natin. Yung batibot, di ko sure kung pwede yung batibot. Si Pongpagong, pangsalag ng Pwede, mesa yung panalag. likod. Si Kiko Matching, pang Si Manang Bola. Ay, pwede. Ayan, Para ma-predict niya yung future. Ganda doon. Saan tatama yung missile? Correct. Si Manang Bola, kasama ni Ed Kaluwag, Nick Nangi. Ayan. Sino-sino sila? Jay Costura. Grupo Sino sila. pa? Rudy Baldwin. Yan. Yan, ihahatid pa ni Titan Jello Kaya yan. nga, diba? Ay, alam ko na tama. Madam Mayet de la Rosa. Ayan, isa pa Kasi yan. yung mga shield, gawa sa gold. Ibig sabihin, apakatibay. Gawa sa diamond. Hindi basta-basta natitinag, hindi nababasag. Pwede. Ang dami nating Ang dami. Panis kayo sa
Ministry of Defense. Yung Big Four daw, Big pang-distract. Four, pang-distract. Di ba? Pambansang Mars, pwede rin. Ayan. Bakekang, Pastor Kibuloy. Diyos ko, ang dami pa na nating panangga. Ganon. Papuntahin din natin ang team ng Jessica Soho. Ayan, Lumipad po ang aming team. Ganon. Never forget Chris Choper. Anong ambag niya? Napaka-nonchalant nun. Di tayo sure. Ay, may missile. Tanging ina, pwede. Dami. Ayun. Tama naman, dibdib ni Tanya Chinita. Pang-distract din. So, kasama siya, sino yung mga pang-distract? Kasama ng Big Four. Big Four. Nakakaloka. Ay. Siya. Yun, di ba? So, wag tayong matakot. Ayan. Wag tayong matakot. Tsaka importante sa lahat, prayers talaga. Ayun talaga Pagdasal yun. natin. Oo, correct. Tama. The Life After 30 says, yung office mate ko pong bida-bida. Pwede din. Isama na natin yun. Sabi ni Myra, tumatawa ako tambalan, may alert naman. naman. Diba? Ganun so, baka talaga. mapagkamalan ka na dang may sayad. Kasi, isipin mo may alert, tawa ka ng tawa. Diba? Pati daw mga HR. Nakakaloka. Bunganga ko. Pwede din. Diba? Ganun. Ayun. Tawanan na lang muna natin ng mga bagay-bagay, ha? Kasi hindi natin alam eh. So, there's no use stressing over things na hindi natin alam. Ago bendita. Yan din. Sila Dugong. Sino Dugong? Yung sa Marina. Yun. Kasama na natin. Pati mga single, kasi yung mga single may galit, di ba? Si ano pa? Sino ngayon si Judy Ann dati? Di ba nag-superhero din siya? Ay, oo. Ano ba siya? Hindi Esperanza lang yung alam ko. Hindi, nag-superhero din siya si... Cristala! Ayan. Tama, Cristala. Starla, Cristala. Ayan. Yun. Ganyan. Yun yung may Super Twins pa. Super Inday. Dami. Panis yung Ministry of Defense nyo sa ministry namin of many, many, many powerful eklabo. Siya. Mamaya tayo. Batang X. Isama na natin. Batang X. Meron pa si Extrang Hero. Yan, si Andrew E. Tingnan mo. Yan. Tama. Ito yung Undin. Yun, yan ang kinatatakutan natin dati. Yan, bata pa tayo. Yung Super 1, 2, 3 pa. Sino yan? Tito Vic and Joey. Kaya nga, Tito Vic and Joey, kasama na yan. Paluma. Diba? Ayan. Magic Temple. Pakarami nating panangga. Anak ni Janice. Ay, nako. Si tama, si Chitae. Si Pardina. Si Pardina. Si Pardina, grabe. Ganon. Ganon yun, ha? Siya. Okay. Dami na namin ang dami nyo na ring ambag. Salamat sa pag-ambag sa aming live. Mamaya tayo ulit. Sana napasaya namin kayo, especially yung mga taga Middle East. Hello po, shout out po. Para po sa inyo ito. Ayan na. Siya, exit na muna kami. Mamaya ulit. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sige, Col. Pag wrap out na mo, Col.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At Ita! Kailangan pa bang i-memorize Hoy, yan? basic, Pag gantong basic. oras, wrap out na. Kaya isend nyo na po ang inyong mga pa-shoutout, pa-birthday. Kung ano-ano pa sa Facebook namin, Uncle Dagol or Tanya Chinita. Yun, wrap out na. Oye, come on. 1, 2, 3. Kapag nagpalista ka sa Love Knows No Boundaries ng Love Radio, mananalo ka ng 1.5. Magkano? 1.5. Magkano? 1.5. 1.5 ang mapapanalunan mo. Galing yan sa Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya magpalitan na at tumutok na. Hindi lang yan. Kasama mo, love, mamimigay din yan. 1,000 pesos. Meron pang grocery. Pibigay sa'yo. Meron pang radyo mula sa Astron. Makakinig ka na ng Love Radio. Wow! Love Radio. Love Radio, yan ang kasama mo, love. Ang dami namin pinamimigay. Paano naman, yan ang kaya naming ibigay sa inyo dahil sa inyo nakatuto kayo. Eto na. Pero pa, happy birthday. Happy birthday. Birthday niya. Noriel ang palo sa maitlogan. Ang laki-laki. Nang itlog mo. Hindi, birthday niya kasi. Pati na ngayong araw na to si Ate Yuli Barsinas. Happy birthday sa iyo. Happy birthday! Shout out din sa bagong presidente ng Team Bandido. Siya, si 01 Jimboy Buela. Welcome sa'yo. Asan ang sayaw mo? Sumayaw ka pag bagong presidente ka. Magpainom ka naman, hindi yung puro ka babae. Oy, Jimboy, asan na si Jim Girl? Wow, nakakatawa. At ito pa, si Nilo Taroy, dyan sa Pasig. Lahat ng mga kasama niya nakikinig. At sa Tilor Udiras, hello sa inyong lahat. Ito na! Ang Gitfin. Mapalinis na ng Aircon. Pati sofa nyo, pag madumi na, get clean ang tatawagin. Get clean. Get clean. Pag gusto nyo rin ng yaya, Monday made, meron din ang get clean. Pero ba jowa? Ibang nanisip mo. Sabi ko na. Jowa na. Tanungin ko si Boss Marvin kung pwede bang juwain ang taga-Gitlin. Ay, hindi pala. Hindi! Maglilinis lang. Ng bahay at ng pagkatao. Pati aircon. Ay, Ba't natatapos naman? Di pa tapos eh. Sandali Eto na. pa. Oh, ito. Eto pa. Ayan. Napangit tuloy. Namatay yung momentos natin. Mumintol. Namatay mumintol. Ang iksi lang pala nun. Tuloy mo. Hello, Miss Mads. Ito na. Gandang umaga, sabi ni Divino Garcia. Shout out daw. Laging nakikinig sa rap out dahil natatawa daw yan siya. Okay. Salamat. Kay Bossing Len at sa Earl Company at sa asawa ko, si Jennifer Nanciso. Hahaha, salamat po, sabi ni Divino Garcia. Ay, nako. Siya na naman pala. Kaya pala, ganyan si Divino Garcia. Ito na, Kuya BG Ichi, Kuya Gomel Tarin, Priscilla Tarin, happy 74th birthday, Inapo Ising. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Happy last birthday for this year. Next year, sana may birthday ka pa. Ay! Si Lola Ising yun. Happy birthday, Lola Ising. Susunod na po! Talasing, nagjo-joke lang kami. Dear Love, with Broski, Konyo Bicolano, ikaw pa rin ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba ba i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!